Nagpakido-kido ka pa ba? Bila kita isap sa'yo. Allah bila kita isap sa'yo. May pakido-kido ka pa ba? May pakido-kido ka pa ba? Bila kita isap sa'yo.
Hala, birahi kita nasaksihan. Shoutout Miss Jen! Nag-live ako dito kay Kwan. Kay Waray ako TV. Tatry ko kung okay siya. Wala pa, hindi pa ito nakakakuan eh. Waray ako TV. As in, wala pa. Kaya, inaano ko siya. I-build up ko siya kahit pa paano. Oh, build up. Mahal na to ba? Sabi ko nga, ikaw eh. Ingatanggero, bagay na ayaw kalipat. Ang ayaw pahuway.
di maputungan, di mahuwas kung diriin, matutan, para lasa karagapulanan, at makatupag nunuan. Kakaha ayaw pagpungi, lapin na po nakatong ini nga pungi, hura usa kung mahihimo, kasi humuwas ini diretso. Kaha ayaw pagpungi, lapin na kung nakatong ini nga pungi, hura usa kung mahihimo, kasi humuwas ini diretso. Babae nga lalaki kong kinakuklan, maghahanap ko sira si kabulganan, isang pamatunok nga kabangganan, kadragudin ini pagsusutan, kay ang nakatundi maputingan, di mahuwas kung diriin, matutan, para lasa ka nakabulganan, at makatulpag nunuan. Kakaha ayaw pagpungi, labing na kung nakatulgi na pungi, hura usa kung mahihimo, basi humuwas ini diretso. Kakaha kung makatula, ihukod kung mahihimo, maiilog pa ang masul, pero ang makatundi ko, labi na kung may kabungi, may kasagtumay, kasanhi, karasa, pagkakahon, kung yaon ka, purikon, karasa, pagkakahon, kung yaon ka, Kurikon. purikon. Ayaw pag-iloki, kamay, kumay ako,
Ayos ang sounds. Oo, plancha. Oo. Plancha minsan mag my time. Walang copyright to kasi kuan remix naman. Nga. Disco dance. Ah, walang copyright. Wala sa copyright. Galuto ako. Ano niluluto mo? Miss Jen. Paano ba magpin kasi? Hindi ko alam paano magpin. Some message, such a potential. Ako nakakatulong. Ay, dalawa na. Dalawa na sila. Sino ba isa? Sino ang bisita ko? Isa pa. Meron pang isa. Sino yan? Pakilala ka. Pakilala ka sa aking live streaming. Sa'yo lahat yan, Ma'am Jen. Dalawa na yan. Mga ninja mo. Medyo meron kong dalawa cellphone mo eh. Mga ninja mo lahat yan, Ma'am Jen.
Pasyal ah. Hindi mo ko marinig, bakit? Galuto ako. Ah,
Okay, okay. Sige lang, okay lang. They sing and romance on my tongue. Listen to this magic sound. Maybe you just can't feel down. Rock and roll, we don't move. Honey, you don't need to choose. I wanna dance to you like cha-cha-cha. They sing and romance on my tongue. I wanna dance to you like cha-cha-cha. They sing and romance on my tongue. Cha-cha-cha, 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 cha-cha-cha.
Shout out, shout out, shout out, shout out. Iba-aral ko paano mag-pin, Miss Jen. Hindi pa ako marunong mag-pin. Kaya lang tayo doon kayo. Ikaw, kailan? Kailan tayo doon kayo ng Glory? Pag-share ko na, Miss Jen. Para may pang-over ako. Nasa kwan na, nasa kalatian na tayo ng buwan. Pag-sildo na.
Basta DJ Bongbong, the best. The best na mapasahod ka pa. Iloilo Beats Club. Team Rocket.
Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
Tama. Miss Jen, tara, kain tayo. Kain.